Okay, good morning guys. I ano yan? Tatapusin ko yung first part kasi hindi natapos. So, I need to start the music. So, let's continue our floor plan. So, next, gawa na tayo ng floor plan. So, ang gagawin natin is tingnan natin yung sa elevation. Yung sa roof. So, ito yung sa roof natin. So, makita natin, ito yung top level. So, ito yung top level. So, gagawin natin dito sa top level. So, top natin. So, ito yung taas ng roof natin. So, next is ito. I think pwede natin ito ibaba. Ito, kasi para itong sa ito. So, makikita natin connected yung dalawa. Yan. So, change natin yung top ng roof. So, ito yung top ng roof natin. Next is sa floor plan, wala tayong makikita na ito sa floor plan, wala tayong makikita na roof, doors and windows. So, ang gagawin natin is gagawa tayo ng roof. So, window. So, dito, makikita natin, meron na siyang families. So, pwede rin tayo maglo-load ng family dito. So, kita natin ito. Ito yung libraries niya. Ito lahat, UK, English, Imperial. So, sa English, meron siyang annotation, to windows, to structural, also electrical, lighting, mechanical, and sanitary plan. Same din dito sa other folder na to. Sa English, Chinese, pero iba-iba yung laman dito. Merong mga furniture na wala sa English, meron sa English. So, yan. Next is, gagawa tayo ng window. So, lagyan natin ng window. So, ito, ilalagay natin sa CR. So, ito. CR sa labas. Ito. Okay. Yan. Yan. Dito. Okay. And then, next is dito. Sa kabila. So, wait. Tingnan dito. So dito, nilagyan natin ito ng isa. Okay. I-change natin ito. So, paano mag-change dito? I-change natin ito sa size na gusto natin. Ayan. So, ito rin, i-change natin to ito lang. Gagawa tayo ng ibang window. Ito. Yan.
window, mas maganda kasi hindi siya sobrang init, hindi rin siya sobrang lamig. So, sakto lang. Para yung bahay natin hindi maginaw siya. So, dito sa door naman, malapit sa door. So, next is lagyan muna natin ng doors. So, ang dito is single flush. So, itong single flush, ilalagay lang natin dito sa CR. So, gawin natin dito. So, sa doors, walang ibang doors na andito, single flush lang. So, load tayo. So, punta tayo sa libraries, English, and doors. So, dito lahat. So, dito tayo sa residential, folder. So, ito yung mga nasa folder niya, mga doors sa Revit. So, ito for rooms. Gawin natin sa 800 to 1. So, ito yung gagawin natin. So, i-add natin to. So, add. So, next is dito. Add. So, paano ba change ng direction yung door? So, ito yung gagawin natin. Click natin, tapos ito. Yan. Pwede rin ito, change ko sa ito. Ito sa side, ito sa bottom. Next, tapos na tayo. So, gagawin natin is yung gawa tayo ng mga furniture. So, gawin natin is furniture. So, ang andito is wala. One pattern lang. So, load tayo. Furniture. Ito. So, beds. Dito is ito lang. So, ito yung nilalagay natin. So, pag-rotate kung saan mo i-rotate, so pwede kang mag-space. Space. Dito. Mas maganda ito. So, yan. So, load naman tayo ng iba. So, components, load. And then, tables for sitting room. For living room. Ito yung kukunin natin. Load na siya pusa. So, ito. So, ang gagawin natin dito is ito. Gawa natin sa ilalim. Ito. Space natin. Ito naman siguro yan. So, yan. So, yan yung sala natin.
Next is ito, load. Then, so ito, dining. For dining area. So ito yung dining area natin. So, medyo malaki-laki yung area natin. And then, kuha tayo ng wah. So, ito. Sitting dito. So, kuha tayo sa kabila. Yung nakita kong maganda is nasa UK. So, UK. Furniture. Sitting. So, mayroong maraming sitting na bench dito. So, ito yung kukunin natin para sa dining table. Space ka lang. So, magka-copy ka, i-click mo tong tatlo, control, tas click, then mirror, DM. Then, click center, then space, doon natin na. Next is